Yan. So, dito po tayo sa garahe ko. Garahe namin. And, napansin ko kasi may tagas yung aking countershaft seal dito. Or engine sprocket. Oil seal, may tagas siya. Ang gagawin ko, papalitan ko siya ngayon. Nakabili na ako ng oil seal. Tapos, DIY lang siya papalitan ko. Mga tools na gagamitin ko, allen 4, screwdriver, 12 na bearing, tsaka yung pamalo ng oil seal. Tanggalin na siya. Dahil tanggalin yung engine sprocket. Tiran siyang 12. So, sinukat yung oil seal, sukat naman. At tanggalin ko na siya ngayon. So ayan, napalitan na natin yung oil seal. Babalik na natin siya ulit. Ay, babalik na ngayon natin yung sprocket. So lagay mo lang to, washer, sprocket. Okay. Yung takip. Yan. So ayun, ganun kabilis magpalit ng countershaft seal or engine sprocket oil seal. Yun lang.